Hello, good morning mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa laot, namimingwit. Kasama natin yung pinsan ko, si Toto Nipper. Dito tayo sa kanyang balsa ngayon. Yun o. Wait a minute! Who are you? May huli na siya kagad. Mga buhay pa yan mga kaibigan. Kakahuli lang yan. Sarap. Bingwit muna. Pangulam. Pati na yung damit ng kasama natin nabibingwit na. Ha? Hindi mga kaibigan. Yun na naman. Lago. Oh, dami. Ito. Kakarating na namin dito kaibigan, pero sunod-sunod na kaagad yung nahuli. Sasa, saka matagbaka. Yun o. Dami o. Ang sarap. Buhol-buhol yung tansit ng ating kaibigan, mga kaibigan. Saka meron din doon isa o. Dito. Yun. Bali, inikot-ikutan nyo yung anong bansa ng buya. Kasi sa ilalim niya may pabahayan ng isda. Ayun yung mga ibang kaibigan natin. Mimingwit din yan. Bali, nauna sila dito sa amin kanina. Pangatlo na kami dumating dito. Pero yung may-ari ng balsa na yan, yung pinsan ko, medyo maliwanag na mga kaibigan. Nabigwit. Oh my God! Wow! Tingin-tingin lang muna tayo mga kaibigan. Baka mamaya tayo pang mabingwit dyan. Buhay mga kaibigan. Mauubos ang bato natin. Run.
Huli na naman, kaibigan. Subok tayo mga kaibigan. No! God, please, no! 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 Makaswertihin din tayo. Ayaw nila sa bingwit ko mga kaibigan. May huli na pala mga kaibigan.
Kaya mga kaibigan, lilipat tayo. Kasi medyo mahina na yung kain ng isda dito. Ayan na yung huli namin. Marami na, okay na yan. Magpapatintin tayo. Tintin daw sabi ng pinsan ko. Yun. Bangka. Lagyan ng bingwit. Di crudo din yun mga kaibigan.
mga kaibigan, nandito na tayo. Kakarating na natin. Ayan na.